Brother Bing, ito yung mga sound effects na mga inipon ko. Sample lang. Pwede natin itong magamit eh. Parang lahat nung nasa showtime, yippee, happy yippee, hey, hey, dito. Simulan ko sa simula. Thank you for using AT&T. Yeah, baby. Yeah, baby. Back to the Future sound effects. Yung pinaka-intro niya. Batman. To the Batmobile. Let's go. Hello, baby. Ito yung mga boink. Ito yung nasa sa showtime. Pag yung after ng mga music. Drum roll. Ito yung isang klase ng drum roll. Listen, Tranquility Base here. The Eagle has landed. Ito yung showtime. Ito maganda nito. Price is Right. Punch. Shambot. Shake it, baby. Shake it, baby. Shake it, baby, shake it, baby. Shamble to the left and shamble to the right. Shake it, baby. Shake it, baby. Shake it, baby, shake it, baby. Shamble to the left and shamble to the right. Showtime. It's showtime.
nasan ba yung tubo? Showtime to eh. Kulit mo, nasan ba yung tubo? Baby Patrol. Ay, itong background eh. Yung sa, ano, sa interval. Okay. Ayun dinadagdagan ko pa to eh. Bali nagtitingin ako sa mga showtime, tapos dun sa Happy PA. Titingnan ko yung paano sila ano ng effects ni MOD. Si Koki kasi kaibigan, nakakausap ko yun eh. So tinuro niya sa akin kung paano mag-effects, tsaka itong mga ibang effects sa kanya ko binigay niya sa akin. Si Koki nung nasa ano na siya ngayon eh. Nasa Willie sa Channel 5. Kaya sige, Barbing, ito lang, update ko lang kayo.